guys, ayan. Welcome back to my channel! So yun guys, we're going sa Nagcarlan. Tawan-tawa. Seryo. Wow, Bads! Pakiano nga si Bads, spotlight. Yeah! So ayan, dito po nagtatapos. So see you on my next vlog. Bye! Classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Sabi, sino na ako? So yun guys, ito na nga po. See you in my next vlog. See you tayo sa aking vlog. So yan. Okay. That's what then. That's what ang So yan. So guys, mga sa likod oh. Medyo madilim. B, spotlight sa likod. Yun! That's mami ako. Yeah, Mang Nelly, happy birthday! And then, happy birthday to you! B! Birthday ni Mang Nelly! Ayan. So yung birthday ni Mang Nelly, mga sa likod, mga may jowa. Oy, mga walang jowa, bumaba na! Okay, jowa na mga jowa! Saan yung jowa mo? Tahimik ata si Mang Kati, naninibago. Kasi ako, nag-tryan ako ilang section. Rox. Ano, maniningil na ba, Rox? Yes, maliwanag ng mga mukha nila. Ngayon guys, nasa phase 6 na kami. Bull pa rin. Uwian na po namin. Guys, malapit na kami sa sun. Una kami solar system ni Bibi. Yeah! Ah, wala. Hey guys, we're here at Tanaw del Sur. We're here at Tanaw del Sur. Hey guys, I'm with Ma'am Lira, Ma'am Nobs, and yeah, we're here. Sigaw, hoy kami! Kaway, yuhuu! Hi, B! Okay, kakauwi lang. Nasa custom pa yung mga chocolates. Guys, welcome to my life. Oy! Yo! Masap lang mani ni ate. Ate, kaway! Yes! Ate! Kaway ka, te! Yay! Sana si ate. Ate, thank you sa pagpapayi sa akin ng libre. Happy birthday! Guys, eto na. Nafe-feel ko yung cold. Ikaw ba nafe-feel mo yung cold? Cold niya, no? No, I'm so damn
Be, bakit, be? May problem? Sintas, be. Be. Will you marry me? Will you please repeat it? Hi. Yun. Vlogger yan, be. Taga saan ka, be? San Pablo po. Alright. You can do it. Ano ka, sponsor? Ito, pinatayan. Yeah, Mark. Wow. Hi. Hindi, kaya pa ako tumitigil, nagpapahinga kami. Ayaw ito nung bro. Mas longer niya nasa bubong ko. Wow. It's so wow. Hindi pa na ako temple. Ano? Kaya sabi ko kay Mark, gusto mo ba sa bubong din tayo? Ang shit talaga! Hi guys, I'm here at Tanaw de Rizal, so I'm with the kids from Rizal. Say hi! I love you! Oh! Say hi to my vlog. So anong pangalan mo, kuya? Hi po mga guys! Sigurado po. Oy, Axel. So hi to Axel. Araw magkita tayo. Yes, ayan o. Shower out, shower out. Pa-shutdown! Oh, pa-shutdown. Okay, pa-shutdown daw, no? Yun, very good. Ayan, mga kids yan from Rizal. Taga dito lang daw sila. Ayan ganito. Thank you, kuya. Kamay ka na. Bye-bye. Bye! Eh, thank you, ah. Two, three, waki atin. 7. Yun. After mag-akyat ng 103, bababa naman kami. Ganda ng view. 999. Pang 999 ang pababa. Yeah, ganda ng view dito. Punta kayo dito sa Tanaw de Rizal, Laguna. Uy, matalisod ka! Tira ko ng tatlo! Tatlo lang. Makakalimutan na kita! Isa! Dalawa! Dalawa! Dalawa pa! Yun, nakababa na kami guys. Ano masasabi niyo dyan, ma'am? Nakakapagod? Pagod. Pero all are masaya daw. Ayun. All are worth it naman.
Pagod yan, girl. Kinda. Balik na kami, pinaulit kami kay tita. Bumili kayo dito ng mani. Masarap yung mani. Totoo. Tapos yung water, pagbababa kayo dito. I've been there Hello. So yun, kuya, ano yung weather everyday? Ay! So yun. Kuya, anong maganda dito sa Tanaw de Rizal? Ayun nga, yung ating Noah's Ark. Tsaka, Kasi naman si kuya. meron po rin kaming hotel dito, ma'am. Wow! Oo, tapos ito pong paikot na ito ay Station of the Cross. Pwede niyo po siyang ikutin mamaya. Oo. Station of the Cross po yan. Tapos ito pong bundok na ito ay Cristobal yan. Hello kuya, hi ka muna sa vlog! Vlog yan, vlog! Yan. Ay, ano? Ayos talaga. Shoutout niya po pala sa mga bisita. Ang gaganda na yung mga bisita. Carol Lumer. Kuya, may baby ka na? Meron na po. Ma'am, kuha kayo. Repatid po, 50 po. Kuya, kukuha sana ako kaya nang wala ho akong rep. Dalawang ano na po. Kaya po, ay guys. Kuya, Double purpose. Wala po, double purpose po. ayun. Speed po, at saka. Okay. So yun guys, hanapin nyo sila kuya para magbibili kayo ng pin. Bibili kayo ng rep. May freebies rep. Kunin mo yung pangalan nila, B. Sa susunod, pagbalik nyo, sabihin nyo kayo para may discount na kayo. Yun. Yan, hanapin nyo si kuya. Pagpapabalik, kasama nyo si Kaloy. Yan. Oo, si Kuya Kaloy. Ah, si Kuya Kaloy. Kasama. Makakadiscuss, sabihin nyo, galing na kayo dito. Ha? Okay, ayun. Kuya, magkano ang rep magnet? 50 lang po. 50, may kasama ng rep. Okay na. Tara kayo guys. Kuya, say hi to my Ito vlog. ang aming chef nurse. Okay, hanapin niyo si Kuya. Nurse pa! Bale, habang lulutuan ka, gagamutin ka niya. Ayos talaga si ate. Siya, ang Twin Falls. Ilang kilometers from Twin Falls? Twin Falls daw, yung sa ano. Pag Twin Falls sa isa, may high. Di ba yun? Okay. How many kilometers pa po? Ah, Luciana pala, Luciana na pala siya. Ayun, malapit na rin siguro kami yan. 30 kilometers. Cristobal po, Devil Mountain. Oh, pa-shoutout sa akin pinakamamahal na asawa, si Vanessa. Oh. So yun, shoutout sa kanila. Thank you kuya. Okay, shoutout. Papunta na kami sa Yambo Lake. Tapos na kami sa Tanaw de Rizal. So guys, we're here at Yambo Lake. We're gonna go there. Oh. Always remember to wear your mask sa yung ano nyo, face shield. Pero yan, face mask na ako. Yun, pwede na kayong pumunta dito bago mag-lunch kasi pwede na kayong kumain sa may balsa-balsa. For only 1,500 pesos yung balsa. Alam ko na agad, nag-ano na kami dito ako. Kasi may parking fee, 20 pesos. It's like that. Just walking lang. Ayun. Mainit. Jacket ka pa. Gonna here. Welcome to Lake, Yambo Lake. Courtesy of Mayor, organisadong determinadong yayabong ang bayang Nagcarlan. Mabuhay! So ayan, this wear face mask. Bayad 20 pesos. Information desk. So 20 pesos. Opo. From Nagcarlan. Ano to? Yambo Lake po. So yeah. Sarado daw yung falls. Oh guys, so sad. Sarado ang Wala Twin daw Falls. yung grade 1 eh. I will gonna go to there. Yan, tutur ko kayo dito sa Yambo Lake. Ito ka na dito sila, Shane. Ah? Ano? Saan? Ano? Ito ang bilihan ni... Bang, bangis niya, bang. Well. Ah. Bang. Oo, meron na ngayong quarter. Magkati na sa kayo. Ma'am, check ko lang po yung ilalim, ma'am, ah. Dito baka. Okay. Oy, pwede ng lunch. Hi. Tayo.
Hi, B. Hi, B. What's up, B? How are you? Hi, Mommy. Mommy. How are you? Miss mo na si Daddy? Miss ko na yung ano, alcohol. Alcohol mga supply. Miss ko na, kaya yun ang pinili ko Daddy kasi kompleto sa supply yun, mabubuhay kami. Yeah. Supply, tatay lang mga to, walang supply. Oo. Wala, malakas Daddy ko. Bye, guys. Condition guys. Ha? Donut babes. And our Oh, bibili ka pa. Huwag na. Ayan naman. 1, 2, 3, smile. Ay, video. So yun guys, we're here. I'm post ni JM. The Yambo Food House. Ang pinaka... Post ni JM. Pakita mo naman kami. Pakita mo kami. Hey! Yambo Lake is the best. Try nyo. Grabe, sobrang init. Sige, mani mo. Walang kumuha ng mani ko, ha? Ay, hagad na kami. Hagad. Nay, hi ka muna sa vlog ko. Hi! Hi! Tingin mo na kami. Hindi ho ako artista, Nay, ha? Tingin picture kami. Say hi po. Hi! Okay. Di ako maniniwalang maganda ako dito sumasayaw, Nay. Hi! Nay, sayo mo na. Di ako naniniwala, Nay. Nay!